Ano po ang message niya po sa nangyayari? Thank you very much mga anak ko. Paki-open. Oh, syempre, importante tatangal daw. Okay, Alfred, baga ka, i-open nyo ha. Halika kayo dito. Totoo ka na, totoo. Halika kayo. Paki-open. Ayan, meron kayong money bouquet worth of 10,000. Okay, at syempre, meron din kayong cake. Eto, mother, harap kayo doon. Ayan, kailangan natin tulungan si mother na lang isa. At syempre, meron kayong pinakbot bouquet. Eto ang uso. Eto, mother, ang inyong pinakbot bouquet. Kailangan mo po kasama. Ito po ang inyong pinakbot bouquet. Yan. Harap kayo. Ayan, dito kayo, mother. Dito kayo apart na yan. Yan. At syempre, meron din kayong fruit basket. At syempre, kailangan mo pa na isang kasama. Okay? Kaya po yan? Patulungan lang. Ang dami pa surprise na pagkawalan na Oh, meron kayong balloon. Ayan. At syempre,
wish, wish! Mag-wish kayo! Sana all. Naka-wish kayo? Okay, blow! Yay! Happy 57th birthday! At syempre, meron inihandang letter ang inyong anak. Happy birthday, Ma! You are the best and I am blessed to have you as my mother. Sana napasaya ka namin sa aming munting sorpresa. Special ka sa amin, kaya gusto namin special din ang iyong kaarawan. Okay. May God continue to bless you and good health always. We love you, Ma! Diba? Ayan po ang sabi ko ng iyong mga anak na si Ma'am Jessica, Ma'am Marife, at saka si Sir Jomar. At syempre, meron po bang gustong mag-message para kay Mother ng kaarawan niya? Anong name ni Kuya? Jomar. Siya si Kuya Jomar. Okay, nakita tayo. Okay, doon Kuya. Message niyo po sa inyong mother. Ay, nalasabi na namin happy birthday. Ayan. Sip. Mahiyain dito. Okay, Mother. Wala namang may mensahe. So, kayo po ngayon ang magbibigay ng message po sa inyong mga anak. Ano po ang message niyo po sa nagbigay? Thank you very much mga anak ko. Okay ka lang, Mother? Hinga na malalim. Tears of joy hanggang makasao niya. Na-surprise si Mother. Ibang-iba po ba? Nakaka-gulat. Ayan. So, yun po ang kanyang masasabi. Magpapakilala na ako, Mother. Okay. In behalf of Elementary Flowers and Opportunities, thank you, Ma'am Jessica, Kuya Jomar, at saka kay Ma'am Marife, all the way from Singapore and Taiwan. Okay? At syempre, thank you kay Ma'am Jessica kasi po, kami po ang napili upang maghatid ng sorpresa po ngayong espesyal na kaarawan ni Mother. So, ayan po. Masaya po ba? Opo, masaya. Okay ka lang, Mother, ha? Okay. Hinga na malalim. So, okay!